Kung na lang. Ngayon lang meron ako magic. Meron ako imaginary sinulit. Teka, kukunin. Ibang sinulit yan. Ayan. Sinulit, imaginary sinulit. Ito ha. Ipapasok ko to sa loob ng tenga mo. Ha? Hindi ko lang maano. Wala. Papasok sa loob ng tenga mo ha. Ito na. Ito. Oops. Yan. Ito na, nakapasok na yung sinulit. Oo. Nararamdaman mo? Hindi pa. Nararamdaman mo yan? Hindi mo nararamdaman talaga? Hindi. Sigurado ka? Hindi pa. Hindi talaga? Oo. Okay. Ayan, pag ginanon ako, hindi mo nararamdaman? Hindi pa rin. Pag ginanon, hindi mo nararamdaman? Okay, dito. Hawakan mo. Ito. Hawakan mo. Yan. Hilahin mo. Yan. Hindi mo nararamdaman? Hindi pa eh. Ibalik mo. Hindi mo nararamdaman? Wala nga eh. Wala nga. Okay, sige. Biglayin mo ha. Biglayin mo hilang. Sobrang hilang bigla ha. Oo. In 1, 2, 3 ha. Hindi ka muna. 1, 2, 2, 3. 3. Aray ko! Aray! Aray ko! Naramdaman ko! Aray! Naramdaman ko na. Ang dami! Kakaiba yun ah! Gago!ไปก่อนเฮ้ยเอาดิจุดเลยไอ้เจ๊กเพียงม็อบAno bang nangyayari sa inyo? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay! Putang ina mo! Ginagawa mo! Ay! Gago! 3. Bilis! Ah! Iyo! Heartbeats. Hanggang mamatay, Rosa. Nadali ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na pwede umatras. Di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah! Yo! Shout out guys! Ganda ng beat, no? Sarap ng buhay na ito. Yung kapatid kong piling, senyorita, tambak na yung pinggan dyan sa kusina. Minsan naman magkurong ka na. Di yung puro kain, kapatid kong senyorita, tambak na yung pinggan dyan
naka-vlog ako eh. Makulit na ito ma oh. Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko, di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis. Hi guys, tuturuan ko kayo ng mga panibago naming vape tricks. Pakitalo sa inyo yung brand ng vape ko. Ano siya? Bawal B4. Yan, bawal B4. Saka Shiba. Tsaka, itong isa na to, Yun siya. ano, hindi ko siya alam eh, basta 7. Turuan ng tunay na vape tricks. Test muna natin kung okay siya. Okay. Kapal pre, kapal. Game. Tapos may camera sa akin. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Silip mo kasi. Ano, kaya mo pa? Guys, na! Dali! お前はもう死んでいる。何？ You got TT, Peck, and Lumpia. Pag lumingon ka, slide ka.